Kapuyan ni kinabuhi aning minyo ni. Kapuy na ko ning balay. Pagugtas pa na iyang kalaki niya nga basig lakaw. Sige lakaw, gingnan dili basig lakaw, kuray pandemic delikado kayo. Tanawa na ginang obra. Mauli na ni kaon. Sukod ang dili naming sudan. Kapuy na ko. Gaugtas pa ko sige istorya, sige chat-chat ng mga babae. Gasaling niya kagwapo. Gasaling siya gwapo kayo. Una ako nagugtas ko. Mabat ko kapoy pa kay grabe eh. Kay naluya na ni kong lama sige jer. Balibaran mahuli sa atan, basta ko mahuli away. Ulayas ko ni balay, di kapoy ko ni balay ay. Suluhan ni dire. Salig ka pati ugtas ani, pati paningkamo tatog. Pangitag asat na mga kwarta, maglibot na ng DTX may banig by TC para na natin dahil kwarta. Sapa ni mga alam ka? Sapa mo kay kanya? Layas ko ni balay, di kapoy. Ano mo layas ka? Kapoy na ko dire. Ano gikapoy naman ka? Ano man sa klase gikapoy ano mo? Ikapoy na ko na imong pagkagwapo. Subuko. Eh, pati ka dagan ng mga babae, di ka putito na ko. Ako na kang babae? Dagang babae. Uy, wala akong babae. Pero ang mga babae magkukod ako kay labot nila. Karo ko yun. Ano naman? Pwede, feel mo kayo mo gwapo kay ka no? Ikaw mo isang tigwapo ko. Ako daw ang gulingon nga bati kong naong. Pati ka dagan ng babae. Ko yung mga babae mo. Gwapo mo sa pananawan. Gwapo ko sa inyong pananawan. Pero bati mo kong naong sa personal. Mulayas ko ni balay. Suluhan ni balay diri, kapoy na ko. Asa mo layas ka? Layas ko. Ano mo layas mo ka? Asa minabuhat ko sa sala ni mo? Oh, walay na kayo ka sala. Pwede ka dagan ng kachat, sa kinsa na lang yung kami. Ako wala kang kalibutan. Ay, kachat ko kami. Lagay kachat, makita mo. Damsakpan na ka sa cellphone. Kunya, Sipon, sakpan. sige kang chat-chat. Nakita na ko, nabasa na ko yung mga kachat. Ikaw ba? Sige ka, yaw ba? Naninguha pag kumayo mo, sige yung tag-negosyo ni Detects na parang may tising, ano mo, sige pag yaw, bihala ka. Alam ka, di ka manikamon. Para makwarta ta. Tigano kay bandido ko yung tabang na to. Mulayas juga? Mulayas ko. Ah, grabe, mulayas juga? Ikapoy na ko yung kinabuhi ako inani oy. Abang matali mo sa dina pati pagkadagkuhan, 5 ka kilo. Dapat puro ni mo pagpila ng Gabi kilo. po kunin mo, ano mulayas ka? Mulayas ko kay ikapoy na gini ko ni malay. Sakto ba tayo kung paghatag ni mo, kita ka alahas, kwarta. Kwintahan na gini ro. Kwintahan na na. Mulayas mo ka, wala ko yung nabuhat ka sa dami mo, gihatag ko tanan ni mo. Karo kay mulayas mo jud ka. Mulayas ito, layas. Pero kung saan ka mulayas, ambil ako kulitas gihatag. Oh, mamamay mo ka. Ambil na, ako kwarta gihatag, ambil na. Ano yata mo rin ako dito? Oh, matugili. Pero yata mo rin ako. Nagpintig tigo na ako ni kwarta. Kasi na sa dito sa banda ng dito. Ambil na. Pasiyaw na to. Pasiyaw na to. Ha? Di ko mulayas. Pasiyaw na to. Pasiyaw! Abi, ikaw na, pasiyaw na! Ano mamamay mo ka? Ano ka, mulayas mo ka? Ano, no, eh? Pasiyaw ka dito. Di ko mulayas. Mulayas mo, ka, mabungbuan ka. Pasiyaw na to. Pasiyaw to. Oh, sige, jir ka. Jir ako din. Buang mo lagi. Dapat sige kang drama. Drama, bihala ka.